So here are the 20 things that you should never do in Japan that personally, based on my experience and based on my observation when I am staying in Japan. Konnichiwa minasan, Shira Tomoshima. Welcome back to my channel. So for this video that I will be sharing to you, so here are the 20 things that you should never do in Japan that personally, based on my experience and based on my observation when I am staying in Japan. The first thing na napansin ko nung nasa Japan ako is you should never do pointing any person when you stay in Japan. So even here in the Philippines naman, it is not a good manner, di ba, kung duduruin natin yung tao. So, sa mga bagay na hindi maganda or hindi natin dapat gawin kapag nasa Japan tayo. So, yung ikaw kasi, or siya kasi, or possible kasi na yung mga Japanese magtanong sa'yo. For example, ako, wala. So, Sheila-san, doko desu ka? O tatanungin ka, where is Sheila? So, kung alam mo kung nasan siya, better na wag natin siyang duruin kapag tinuro natin. Instead na sabihin mo na asoko desu, it is better to do like this. Instead na mangduro ka. So, even here in the Philippines naman, di ba, parang hindi maganda na gawin natin yung ganung bagay. So, ayun yung isa sa mga culture ng Japanese na napansin ko na ginagawa talaga nila. So, yun, kahit nung during my interview, before ako pumunta ng Japan, na-experience ko talaga na yung mismong mga Japanese, especially the Sachon nag-interview sa akin before ako makapunta ng Japan, hindi siya nagtuturo kapag magtatanong siya. Instead of duro, ang ginagawa niya is jasuke desu or next. So, like this is better way of pointing person, not actually doing like this. Number 2, loud conversation while on public transportation. Actually, here in the Philippines kasi hindi tayo ganun strict when it comes to someone talking loud when they are talking to someone in the phone. But in Japan, talagang tititigan ka nila. If they hear you talking so loud, talking with someone over the phone. So usually kasi, na-experience ko before, even in their bus, kapag wala kasing mga sasakyan sa Japan, usually kapag nasa busy part ka ng Japan, like Tokyo, wala silang ganong, or hindi sila usually gumagamit ng sarili nilang sasakyan. Kasi nga, uso din naman yung traffic doon. Pero mas prepare nila usually is yung train. So, pag nasa province part ka naman, mas gusto naman ng mga Japanese na nakasasakyan sila. But they have the transportation, public transportation like train and also the bus. So, yung explanation ko for this, most of the Japanese work so hard. So, most of them sa train or sa mga transportation vehicles sila natutulog. So, syempre, kung ikaw may kausap ka sa phone and you are talking with someone so loud, so parang magiging istorbo tayo dun sa mga taong nagpapahinga inside the transportation vehicle. Saka good manners na rin, usually kasi mga Japanese, they care for other person. So, you, as you will be staying in Japan, which is not your country talaga, so it's better to adapt that culture that they have. Yung isa sa mga bagay na hindi natin dapat gawin sa Japan. So, makapag-usap sa phone ng malakas. So, kapag talagang ginawa mo siya, as in lahat ng eyes ng mga taong nandun, kung nasan kang public transportation, they will be looking at you. Usually kasi, ang na-experience ko pa nga doon yun, someone is calling and they really need to answer that. Pabulong sila as in, o kaya sinasabi nila, chutomate ko desu, matato den washite ko desai. So, wait for a while, call me later. Ima mada densha ni iru kara, or I'm still inside the train. So, yun yung usually sinasabi ng mga Japanese. So, as a foreigner who will be living in Japan or who want to go in Japan, better not to do those things. For number 3, smoking in public areas. So, sa Japan, mapapansin nyo kapag nakarating kayo doon or kung
kahit sa mga movies, meron silang designated place in where you can smoke. So, here in the Philippines naman, we have the law for that, but some of us is still uh, hindi natin pina-follow. So, sa Japan, since may winter kasi sila, most of them, especially men, they do smoking. So, if that is the case or you are a smoker, you should know that you should not smoke anywhere na gustuhin mo. May mga designated place, even in a restaurant. So, for us, I worked in Japan as a trainee in a factory. During break time, most of the Japanese nag-smoke sila. So, may mga place or may designated place lang for the smoking employee. So, even in a restaurant, try to find kitsuenjo, which means smoking area, and kinen, no smoking area. So, makikita nyo naman yan, usually may nakalagay, kahit hindi kayo makabasa ng kanji or makabasa ng hiragana, which is the Japanese script, meron naman dong picture, which yung usually din sa atin, smoking and no smoking area with X, and then the other one is the cigarette inside the circle. So, yun yung mga kailangan nating alam. So, for me, yan yung isa sa mga bagay na we should never do in Japan na manigarilyo kung saan-saan lang. Kasi, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, most of the Japanese, they care for other persons. So, they care na, they know naman na smoking is bad to their health. So, yung smoke din na binubuga nila ay nandun lang sa place na yon. Kumbaga, yung mga hindi naman naninigarilyo, hindi na sila nakakasalamuha ng mga taong naninigarilyo. Yun, kasi regarding nga sa health, concerned din sila sa ibang tao. For number 4, shaking hands and touching during the first meeting. So, syempre, mga Pilipino, pag natutuwa tayo, 'di ba? Parang natatap natin. So, if you are that kind of person, you should never do that in Japan. Especially for the first time. Or kung hindi naman kayo close ng Japanese na yon. Kasi, yun, they respect you. Especially kasi parang iba na kasi kapag when it comes to touching, you may hurt or makasakit tayo or masaktan tayo. Kapag, yun, usually natutuwa tayo or kapag nagagalit. And also for the shaking hands. So, we all know naman na ang Japanese is do bow instead of shaking hands. So, during first meeting, usually sinasabi namin is, Hajimemashite, Sheira tomoshimasu, Yoroshiku onegaishimasu. Nice to meet you. My name is Sheila May. Please good to me. So, yun yung usually sinasabi namin kapag nag-meet. And then, you will bow. So, yun yung magandang gawin natin. Instead na, mag-shake tayo ng hand and i-touch natin yung any part or touch that person na hindi mo pa naman ganun ka-close or hindi mo pa naman kabiruan. So, parang dito rin naman sa Pilipinas, isa sa mga pinapractice naman siguro natin. For number 5, giving and receiving things with your one hand. Sa Japanese, usually, instead na ibigay mo ng ganyan or tanggapin mo ng paganito, it's better to do like this. So, use your two hands when you will be giving something or when you are receiving something. Isa sa mga paliwanag kasi doon, syempre mas secure siya, di ba? Kung dalawang kamay yung gagamitin mo sa pag-receive or sa pagbigay ng bagay na yun. So again, pumapasok tayo sa good manner in where you are caring for that matter na marireceive mo or ibibigay mo dun sa tao. So, di ba, parang kahit naman sa atin nakakabastos na bibigay ka ng bagay pa ganun lang or makaka-receive ka ng bagay, kukunin mo lang naman. So, yun yung isa sa mga bagay na magandang hindi natin gawin kapag nasa Japan tayo, na kukuha tayo ng bagay na inaabot or iaabot natin using our one hand. So, for number 6, serve your own drink. So, usually kasi meron tayong tinatawag na nomikai o parang drinking party siya na ginagawa. Usually, pag weekends kasi wala namang work kapag weekends eh. So, ayun. I've experienced that when I was in Japan. I have a friend na instead na ikaw mismo yung maglalagay ng drinks mo, siya mismo yung maglalagay ng drinks para sa'yo. So, technically, hindi naman siya totally bawal, pero better na if you will be
with Japanese people, or if you are a trainee and you have that someone accompanied by you, and then they will be offering you drinks, accept it. Or if you will be refuse it in a good way or in a proper way. Kasi usually, lalo na kapag yung mga oldies na Japanese, talagang ano sila parang, yun nga, nagkikare sila dun sa mga medyo bata pa. So, saka sa mga foreigner, like me kasi before, talagang yung offer nila na sila na lang yung maglalagay ng water o cha for you kapag nakita nilang paubos na yung laman ng cup. So, for number 7, wearing outside shoes indoor. So, meaning, kami kasi, even nung nag-start talaga ako sa Japan, so pagdating pa lang namin, sinabihan na kami na yung inside shoes namin is for inside only, and the outside shoes is for the outside only. So, ayun, bago pa ako pumunta ng Japan, meron na akong dalawang reserved na shoes kasi nga, gagamitin siya for inside and for outside shoes. So, nung start namin doon, first day pa lang namin, yung ginamit namin sa labas, hindi namin pwedeng gamitin sa loob. Kasi, di ba, we usually, we all know naman kasi na kapag lumabas tayo, hindi natin masasabi kung ano yung dala natin papasok sa loob ng bahay. So, kung ano man yung apakan or whatever, from outside, for them kasi, wag nang ipasok pa sa loob. So, even in the company, so from our house, naglalakad kami papunta ng company namin, and then, magpapalit muna kami ng shoes namin before kami mag-enter sa loob mismo nung gemba or nung factory kung saan ako nag-work. So, meron shoe locker. So, yun, kahit sa hotel, ganun din. So, sa hotel, usually, nung nagta-travel kami kasama yung mga friends ko, ang ginagawa namin, pagpasok namin sa hotel, nandun na yung sleeper. So, yung shoes mo, nandun lang sa likod nung door. And then, kahit, before kasi mas mura talaga sa Airbnb. So, kapag nag-rent kami ng Airbnb, ganun din. May pinaprovide silang sleeper, same sa hotel, na gagamitin mo lang sa loob ng bahay. And kapag dumadalaw din kami sa mga houses ng mga Japanese nakakilala namin, ganun din. Meron silang i-offer silang sleeper na gagamitin para sa pagpasok sa loob ng bahay nila. And yung shoes mo, ilalagay mo lang siya dun sa genkan o kaya dun sa harapan nung or pagpasok. Kasi usually ang mga houses naman sa Japan is pagpasok mo pa lang, meron silang genkan. Tapos meron silang shoe locker. Dun mo ilalagay yung shoes mo para maayos. Kasi same thing, same word for the Japanese, ayaw din nila ng bara-bara. So, bara-bara is same bara-bara in Tagalog. So, yun yung isa sa mga bagay kasi ganun sila ka-organize. And, yun, malinis kasi talaga yung mga Japanese when it comes to yung paggamit ng shoes outside, wag na natin ipasok sa loob. So, same thing inside, wag na natin ipanglabas. Number 8, ignoring queuing system. So, kung dito sa Pilipinas, nakakalusot yung pasingit-singit natin, in Japan, please, don't do that in Japan. Kasi, most of the Japanese, they follow their rules. So, since hindi mo nga kasi country yun, and as a good citizen naman, sana naman, sundin natin yung queuing system, lalo-lalo na sa Japan, kasi ganun nga sila. So, usually, kunwari, nakapila, mahaba yung pila, diba? Sa atin, chika-chika lang, tapos, ayan na, makakapila ka na dyan. So, sa Japan, wag natin siyang gawin. Kahit saang part sa kanila. Kung ba, sometimes, kahit sa CR, ihi ka na, kung may pila, pumila tayo. So, usually kasi, nangyayari lang naman yan sa mga recreational places nila like Disney Sea, Disneyland, and Universal. Talagang most of the time, kailangan mo talagang pumila for the rides and also even in the CR. So, yun isa sa mga bagay na you should never do in Japan. Yung i-ignore natin yung queuing system nila. Kasi, ganun sila ka-organize and ganun nila pina-follow talaga yung rules na meron sila. Number 9, get into bathtub without showering first. So, ako na-experience ko nung nasa Japan ako, yung tinatawag na public bath. So, hindi lang ikaw yung gagamit nung hot bath. So, before ka mag-enter doon, kailangan naka-shower ka na. So, even as a trainee, hindi lang kasi ikaw yung mag-isa sa bahay. So, kapag may kasama ka sa bahay, so kami, ginagawa namin, maliligo muna kami bago kami magbabad sa ofuro o yun yung hot bath na
ginagamit namin. So, yun, kung may kasama ka talaga, and kahit wala kang kasama, better talaga na maligo ka muna bago ka mag-enter sa hot bath nila or sa ofuro. Kasi talagang pagtitinginan ka nila, especially kapag nagta-travel ka and then you want to experience that public bath. Makikita mo talaga yung mga Japanese na they took shower first before they enter the ofuro. And give or leave any tip kahit any service na binigay nila sa'yo or in the restaurant. For them kasi, okay na sila dun sa binayaran mo ng tama kung ano yung binili mo and also naubos mo yung pagkain na meron ka. Usually, mas na appreciate nila yon kapag naubos mo yung pagkain sinerve nila sa'yo. Or, yun, usually sinasabi talaga namin bago kami lumabas ng restaurant is gochiso sama deshita, which means is thank you for the food or thank you for preparing our food. So, yun, kapag sinabi mo yun sa mga Japanese, very may impress sila sa'yo and also ma-appreciate nila na na-appreciate mo din yung food and service na in-offer nila sa'yo. So, parang insulto sa kanila kung magbibigay pa tayo ng tip. So, never do that in Japan or you should never do that in Japan. Giving tip kahit saan. Kahit sabi mo sobrang natuwa ka sa service nila or sobrang nasarapan ka sa food na in-offer nila. Better not to give tip na lang talaga. So, ayun yung isa sa mga different na culture nila dito sa atin sa mga Pilipinos. Number 11, shake and tap your legs. So, kumbaga sa Tagalog is kuyakoy. Especially kung mag-start ka palang papunta ng Japan and you are a trainee and you're in at interview. I understand, usually kasi we are very nervous during the interview, but better not to tap your leg or kuyakoy. Kasi sa kanila bad impression yun or parang ang tingin nila, ang tamad nung tao na yun. Kasi parang kukuya-kuyakoy ka lang. So, yun. Kung you want to work in Japan and nag-start ka pa lang and you're in an interview, you should never do that. Or if you are working in Japan na, syempre parang yun nga, hindi magandang pakuya-kuyakoy ka kasi nga parang ang tamad mong tingnan and hindi ka ganun kaseryoso sa ginagawa mo, especially sa work mo. Kaya better not to do that in Japan. So, number 12, forget to say thank you and bow. So, this one naman, I say lang naman na is good manner kasi, di ba, yung usually tinuturo namin as a Japanese teacher as well, that we should practice the culture of the Japanese. So, usually, kapag may na-receive tayong bagay, it's better to say thank you and then do bow. So, usually kami, nung nasa Japan ako, even tatawid lang kami, we do bow, saying thank you for the driver who let us pass dun sa pedestrian. So, yun yung isa sa mga bagay na magandang ma-practice natin. So, say thank you when you receive something good or receiving something from someone. It's better to say thank you and bow as well. For number 13, eat and drink while walking outside. So, I may say na it's better not to do that. So, yun. I remember my friend when we are traveling in Japan. She told me that what some of us is doing like that. So, kasi dito sa Pilipinas, parang normal sa atin na kumakain habang naglalakad or umiinom. Usually, nagkukwentuhan pa pag may kasama ka. So, sa kanila kasi, they respect foods. So, yun, sabi niya sa akin, why we not finish our food first and then after that, we can walk or we can go in where we want to go. So, if that's the case, yun nga, kasi yung mga Japanese, nag-care sila dun sa ibang tao. So, possible kasi na if you are holding a drink and then may nagmamadaling tao and nabump ka na accidentally, so, magiging hassle pa sa inyo yun eh. Kung dun ka na lang sa restaurant kumain or uminom, tinapos mo yun. So, parang mas malilesen natin yung mga possible accident like that. So, sila kasi, pinapractice nila yung Ansen Daiichi, which means safety first. So, syempre, mas maganda na tapusin mo na lang yung pagkain mo and pag-inom mo dun sa restaurant bago ka maglakad. So, yun. Syempre, for the safety na din. And
Also for the health purpose na rin kasi, 'di ba? So, hindi rin naman talaga maganda na habang naglalakad ka is kumakain ka or umiinom ka. Syempre, hindi siya ganun kadaling gawin talaga. Pero, yun nga, mas maganda na hindi na lang natin gawin na habang naglalakad tayo, ay kumakain tayo. So, usually kasi, nangyayari talaga yan. Hindi may iwasan. Pero, if we can do it, or if we can finish our foods in the restaurant, it's better. Number 14, throw your trash away anywhere. So, kahit naman dito sa Pilipinas, better na to throw anywhere, di ba? So, sa Japan, sobrang linis nila talaga sa places nila. So, even in, kumbaga, sa mga kanal nila, talagang puti yung lumalabas sa tubig or kahit na bumabaha dahil sa lakas ng ulan, talagang makikita mong white. And may mga nabubuhay na mga fish and shrimp sa kanal nila. So, talagang na-experience ko yun. Kaya, I may say na talagang malinis sila. So, yun. Sa Japan kasi, meron tawag tayong moero gomi, which means yung mga susunog. And moenai gomi, yun yung mga usually mga plastic or hindi nasusunog. So, yun. We practice segregation when I stayed in Japan, and may mga schedule talaga kung kailan natin itatapon yung basura natin in Japan. And hindi naman kasi talaga maganda na magtapon tayo kung saan-saan. Kung nakasanayan natin dito sa Pilipinas na pagkatapos mong uminom ng milk tea is ilalagay mo lang yung pinag-inuman mo, please lang, when you go to Japan, don't do that. Hindi lahat ng facilities doon is may CCTV. Pero, malalaman mo talaga na yung taong gumawa or nagkalat doon is foreigner kasi yung mga Japanese hindi nila ugaling gawin yun. So, as a good person siguro, it's better to bring your pinagkainan or pinag-inuman. Kasi usually naman sa Japan may mga trash can. Malalapit lang yung mga trash can. So, you can throw your garbage directly there. So, yan yung isa sa mga bagay na dapat hindi natin gawin. Tayong magtapon ng basura kung saan-saan. Number 15, communicate in wrong body language and gesture. Ito yung mga gesture na nakasanayan natin dito sa Pilipinas. So, di ba tayo, usually kapag tinatanong tayo, nag-oo tayo, nakatango, humihindi tayo, nailing. So, sa Japan, please lang, wag natin gawin or hindi magandang gawin natin yung mga bagay na yun. So, if they ask you something and you need to answer yes, just say hi. If you need to answer no, then say iye. So, simple as that. Ang nakakabastos na mag-gesture ka pa, kung pwede ka namang sumagot directly sa kanila. Saka yung isa pang na ayaw ng mga Japanese is doing like this. So, even here in the Philippines, diba, parang ang yabang kasi kapag nakaganto tayo. So, better not to do that in Japan. So, for number 16 is sneeze or blow your nose in public. Even without pandemic, Japanese usually wear mask, lalo na kapag alam nilang meron silang influenza and also kasi or trangkaso sa atin. Kasi nga, sabi ko, they care for another person. So, possible kasi na mahawaan nila yung tao. Kung katulad nun, may sakit sila or they are sneezing or coughing, usually, nagpupunta sila sa CR just to do that. Kumbaga, diba, sa Pilipinas kasi uso yung dura ng dura kung saan-saan. So, sa Japan, please don't do that in Japan. Yung dudura ka lang kung saan. Even you do not have any sick. It's a way of caring people na rin, diba? What if talagang may sakit ka? So, possible na makahawa ka pa. Saka, yun nga, diba? Parang, sa kalinisan na lang din. Yung mga nakasanayan natin na hindi magandang bagay dito sa Pilipinas, just better not to do that in Japan. So, minsan kapag talagang may trangkaso ka or hindi maiwasan na gusto mo talagang mag-sneeze or yun, mag-blow ng nose mo, better not go na lang tayo sa CR. Doon natin gawin yung bagay na yun. Number 17, chopstick poking in the rice. So, diba, tayo kasi sa Pilipinas, since spoon and fork yung ginagamit natin. Sa Japan kasi is chopstick. So, kapag hindi ka marunong mag-chopstick, usually ginagawa nila, nilalagay nila sa ibabaw nung rice yung chopstick. So, katulad nga nung sabi ko, ang mga Japanese talaga, nire-respect nila yung mga foods nila. So, lalo na yung mga farmers. Those farmers are the providers of their foods. Kaya, yung gohan nila or yung rice nila,
ino-honor talaga nila yon. So, usually makakabasa kayo sa book or makakarinig kayo ng ogohan. So, yun kasi nga, for them is very honorific talaga yung mga foods and the rice itself. So, yun, if you will be staying in Japan and you do not know how to use the chopstick, better ask them if they have fork or spoon for you to use. You can ask them, "Poku nga arimasu ka?" or "Foku spoon de onegaishimasu." So, yun. Maintindihan ka naman ng mga Japanese kapag lalo na't alam nilang foreigner ka. It's better to ask than to do that. For number 90, nakakatawa to kasi dito sa Pilipinas kasi talagang ginagawa natin siya. So, 19 is try to open a taxi door manually. So, sa Japan, automatic yung mga taxi nila. So, actually, sa driver naman yata is may pinipindot doon. So, yun, kapag pumunta ka, so, when you will be riding a taxi, mag-open siya automatically, especially sa back part. So, wag mo nang buksan or wag mo nang piliting buksan yung pintuan kapag nasa Japan ka. Or kapag pababa ka naman, same thing, pagbubukas din siya for you. Or hindi bababa si kuyang driver para pagbuksan ka kasi bubukas talaga yung pinto na yun for you kapag nasa destination ka na. So, lastly, for number 20, standing on the wrong side of the escalator. So, sa Japan, baliktad kasi sila sa atin. So, di ba tayo always keep right? So, sa Japan naman, if you are riding a escalator, it's better to always keep in the left. So, kung di ka naman nagmamadali, better na nasa left side ka lang. So, stay ka lang doon hanggang sa makakyat yung escalator or makababa yung escalator. Unlike here in the Philippines, baliktad siya. So, sa right side. And one more thing, kung nagmamadali ka, you can go sa right side. Pero, yun nga, kaya ako sinabi na you should not do that in Japan na nasa kanan ka. Kasi kung hindi ka naman nagmamadali, I swear, babanggain ka ng mga taong nagmamadali sa right side. Or tayo kasi mga Pilipino, sanay tayo na yung magkasabay habang paakyat na escalator. So yun, wag nyo na siyang gawin sa Japan kasi ang right side is para sa mga nagmamadaling tao. So, yun, kapag nabangga kayo, so yun, talagang may mga Japanese talaga na nagmamadali na possible na hindi ka nila mapansin and mabangga ka nila even nasa harap ka na nila. So, better not to do that in Japan. So, stay on the left when you are riding in escalator. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell down below para maging updated ka sa mga video na susunod ko pang i-upload. So, I will be ending my video for the 20 things that you should never do in Japan. Thank you so much for watching.